Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Isang Pinoy boxer na naman ang nagpasiklab sa bansang Dubai noong nakaraang linggo lang. Ang tubong ipugaw na si Kervin Jan natuplag na may bansag na daipugo. Nakalaban niya dito ang Colombian bantamweight champion na si Argel Berrio. 8 rounds lang ang laban. Galing sa 3 sunod-sunod na panalo itong si Berrio. Huling panalo niya ay noong Hunyo lang para sa Colombian bantamweight title, habang itong si Natuplag ay galing naman sa 3 sunod-sunod na talo. Huling talo niya ay noong Hunyo din kontra sa undefeated boxer ng Afghanistan na si Hasibullah Ahmadi. May record itong si KJ Natuplag na 8 wins, 3 losses, 2 tabla. Ito via knockout. Habang itong si Berrio ay may record na 18 wins, 8 losses at 11 knockout. 24 pa lang itong Pinoy habang 28 na ang kalaban. Sa mismong bakbakan, napakagandang palitan ng mga kamao ang masaksihan. Parehong agresibo, parehong gustong manalo. Sabay natin panoorin mga pre ang highlights ng kanilang laban. Yan. Nerd. Uhoy. Yo, Natuplag. Yung kaliwa mo, jab si cross, yan, sa batuin mo. Huwag timing lang, yan. BAM! Yun! Kapatid mo na! Bate! Go! Sabi mo! Timing mo lang, tapos kamay! Tingnan mo, oy! Huwag mo riban! Huwag ka nilipas lang, ba't di ka sa baba ka natin? Hindi, puro lang baba. Yun, puro lang sa baba ka natin! Tagay pugaw di kalaban na Colombian. Uhuy. Yan. Sorry naman natin. Oh, pwede mo, yan! Okay, saya. Ulo ka rin, yan. Hindi ko mapigilan. Oh! Yun, sarisa mo lang, huwag ganun! Yan. Badirin mo! Body! Yun, kamay! Yan, badi isa, malakas na badi! Malakas kamay lang. Uhoy. Natamaan niyo. Yan. Teknik! Ops! Yan. Istitin mo muna sa tiyan niya. Jab sa istitin dyan. Istitin dyan. Bagi malakas. Sa side kidney.
Yun. Isa pa malakas yan. Ay, kulang. Go, go, go! Hoy. Tumbay mo yun. Panon! Yan! Go! Hey! Hey! Go, Philippines! Kaya wala guys! Palpasin mo yun. Hey! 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 Ayaw nga ako. Ang buya mo. Uy. Yo, sige! Hoy. Go, go! 1, 2, 3 dapat, hindi huwag ka magalanganin. Huwag ka magalanganin ha. Yan! Go! Go, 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 go! Hulo-hulo ka lang. Okay. Yan! Balik! Nice. Yes! Out! Yeah. Flagon. Nandiyan kayo ba yan? Dalawang beses tinumba ni KG Natuplag ang kampiyon ng Colombia. Panalo siya via 4th round KO. May kartada na siya ngayon na 9 wins, 3 losses, 2 tabla, 8 via KO. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.